tabok traditional reader siya. Kano yun, nagpo-full mo. Oh, balik ko! Lipstick. Hey everyone! Welcome back to my channel. Kolom ka, Jotono. So, guys, ang tinitipura ko burokay. Vlogging kayo. Don't skip. Stay with me. Tipura may kopay no kay Nino Arbo English ko siya ko. Okay. So, ang tabang makeup kayo. Ang buwan ito makeup kayo po siya kaya ang simple sikap ng jago mukhiyo. Ani teman ito makeup ni mandu koroy. Kuno ani eyeshadow ya, imo ani kokoy kiri eyeshadow buat. Kade highlighter, foundation. Let's start the video. May vlog kayo din ang English ko siya ko. So, ang tabok foundation laga ito. 나이디라가 시도해 보는 반짝거 착한 자고 자고 남의 믿으시 말디 안되는 거야 가만자 클릭 라이크 로디 삽스크라이브 라이디 So I like the foundation that I got. Moisturizing foundation. 자 비디오 나이카 어넥 한마이 졌던거야 자 비디오 카이자 주로 방문하는 거에서 많이 찾아 또 보니 또 YouTube thông anti có blog có lại blog video hoặc là 이런 신품도 이런 폰트가 이런 신품 너무 갖고 싶어 너무 나이나 아까 신품만 과장 갖고 싶어 tuh guys ang tabok foundation lagain mereka ang tabok lagain mo eyeshadow mereka kayo ya tabok ko ang just kayo lagi itu taruh tunggu kan aja makeup kayo tuh ini sih ini aja ang yago kayo siya 먼저 guys ang tabok 가정으로 가정으로 like hi
maskara dulu. Tuh, tabok dulu maskara. Maskara lukai lagi, luka gocok hai. Aku gocok hai dulu. Oh my god, kalian faika tabuhan tamakan to ang tabuhan tamakan to mukol iko nago kan kayo menjaya guys mo kan ang video ni camera kanya 뭔가 이 작업을 합니다. 지금 할까? So guys, upay kaya masih kalian mas kalian banyak masih kalian macam masih kalian. So guys, almost makeup kainan dan bawa antara las larang yung ka lipstick. Itu lipstick larang yung ka mo jago mo. So guys, ang lipstick larang. No hair bleach. Ang talo ka, ito mo ako silakan ka mili larang. Tapos yung lipstick larang yung mo kaya kang lipstick larang. Guys, ang tawag makeup kay Paika, ang tawag chili traditional reader niya siya, kanan ng funo. Oh, sige na! Yun na chili chico no. Yun na chili chico no. Muna jakan, ang alakay ba no? Binyak? Alakay mo, gani. Oh, balik ko lang. Balik ko lang. Chico no. Oh, mama, ano usap? So guys, ang video mo, hindi siya makikasino. Thank you.